ganda ng umaga, hatid ay bagong pag-asa. Kung sisimula ng iyong araw ng pagbabasa, iba't ibang klase ng libro, mga mapapulyeto at globo, mga magasin at pahayagan, dito mo matatagpuan. Tayo na sa bahay aklatan, tuklasin ang bagong kaalaman. Maraming matututunan, impormasyon na iyong kailangan. Tara na sa ating aklatan. Kay ganda ng umaga, hatid ay bagong pag-asa. Kung sisimula